Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali mga tambalani sa mga kabisyo, mga kabasic. Hi partner! Hi partner! Hi mga kabisyo! Sana hindi pa basa ang kilikili nyo. Sana po yung singit nyo hindi pa po madulas. Ay, yung iba gusto nila ng madulas na singit. Mas gusto mo ba? Ng madulas na singit? Oo. At times. Depende sa dahilan, sitwasyon. correct. Depende sa nangyayari. True. May pagkadulas na gusto natin at may mga pagdulas na ayaw natin. Yan. Iba po ngayon kasi achievement po yung hindi namamasa yung kilikili mo. Oo, correct. Pagdating ng tanghali. True, achievement po talaga yung wala pa siyang amoy. Oo, Hindi ka pa yung amoy niyan, hindi pa nananapak, nananakit. Yan. Isa na po yung achievement. At masasabi mo bang achievement din kung pasok ka na sa top 10 ng pinakamataas na heat index? Grabe, no? Grabe, nakakaloka. Kanina merong... At least nasa top. Yun na nga eh. Yung aking staff sa Love Radio Palawan, sabi niya, pasok tayo sa top 10. Sabi ko, saan? Na-excite naman ako. Pagtingin ko, heat index ng Puerto Princesa, parang 44 degrees. Oh my God. Grabe, nakakaloka. Isipin mo nga, di ba sa inyo ba walang pasok yung estudyante? Wala sa Pasay. Wala sa Pasay. Canceled na naman until tomorrow, suspended. Until tomorrow, correct. Dahil sa tindi po ng init. Yung anak ko nga taga Makati, gusto na lumipat ng Pasay. Sabi niya, sana yung school ko Pasay na lang din. Kasi for the past 3 weeks, ilang beses nag-cancel ng class dahil sa matinding init. Pero hindi siya nakakatawa at hindi rin siya nakakatuwa. Sobrang irregular yung pasok ng mga bata. Nitong mga nakaraang linggo. Simula nung nag-Holy Week yun eh. Tapos right after Holy Week, ayan na, isang araw na lang o 2 araw na lang pumasok in a week. Hanggang ngayon di ba? Ganun paputol-putol. Totoo. At nakakaawa din yung mga bata, syempre. Parang minsan nagtatanong sila na parang I miss my classroom. Naku, yung mga batang yung bata palang plastic na. Daddy, I miss my classroom. I'm so proud of you. Alam mo, marami kang mararating sa buhay pag plastic ka. Mahaba-haba yung mararating mo talaga kapag ka medyo plastic ka. Ganon. I'm so proud of your son. Sarap. Hindi kasi pero totoo. Feeling ko kasi may mga moment na mas naiinip siya sa loob ng bahay. Totoo din. Halimbawa, wala ako. Tapos yung yaya lang yung kasama. Talagang maghahanapin niya yung mga classmates niya. Totoo naman din. Tsaka syempre iba pa din yung asynchronous. Ano ba yung asynchronous? Yung, ano ba spelling hindi ko nga naman ma-spell yun eh. Basta sabi daw asynchronous. Diba? Iba pa rin yung actual na, ewan ko kasi depende naman, iba-iba tayo ng form of learning siguro. Kami ni partner medyo dahil lumaki naman kami sa traditional na learning, yung merong teacher, actual na nasa setup ng paaralan, di ba? So, iba pa rin yung ganun. Mas para sa akin, mas mabuti pa rin yung ganun versus yung may mga binigay na assignment, tas kayo na bahala, 'di ba? Parang gano'n. Wala pong gumagawa ng asynchronous ng sa tamang oras ng school. Totoo 'yan. O baka kami lang. Baka ginagawa niyo naman po, kami hindi. 'Di ba? Ibig sabihin, nagugulo. Totoo. Diba? Ano ba yung ibig sabihin ng asynchronous? Yung ibig sabihin nun is merong mga kailangan gawin during the time na may klase pero hindi kailangan na nasa online class or hindi kailangan face-to-face. Oo, bibigyan ka ng module, ng assignment. Correct. Na kailangan mo ring tapusin during the day o kung kailan man. Diba? Di pakmapa kung ginagawa nyo po talaga sa tamang oras. At pero kung may-enjoy nyo. Oo, diba? Kasi Iba-iba for naman us, na ang kinalakhan ay yung nag-aaral ka,
ka ng kasama ang mga classmates mo, nasa loob ng classroom, 'di ba, yung moment na natatakot ka sa teacher mo, Yes. natatawa ka sa komedyante mong classmates, yung mas mahalaga sa amin 'yon Correct. kasi mas collaborative Oo, na parang mas yung sharing ng experiences ng mga classmates, iba eh. Iba din kapag nalaman mo yung kaklase mo medyo natais sa puwet. May ganun eh. May ibang ano yun Unforgettable Oo, yun. correct. May something na pwedeng pag-usapan. Di ba? Yung mga ganun. Oo, hanggang sa tumanda kayo pare-pareho, sure, hindi nyo makakalimutan correct, yun. Na parang kahit gumanda na siya ng todo-todo, hindi nyo makakalimutan yung moment na naging amoy na bugok na itlog siya. Di ba? Kasi napapoop siya ng kaunti, 'di ba, sa kanyang uniform, 'di ba? May Totoo ganun. yun. Pero again, nag-evolve. Evolve 'yon. Mas nag-evolve na iba-iba na yung klase ng learning. Sa palibasa kasi iba-iba na rin yung klase ng utak ng meron yung mga tao, yung mga bata. 'Di ba? Parang ganoon, parang feeling ko kasi dati parang pare-parehas lang nung utak. Kasi Oo, pare-parehas lang tayo ng gusto. At saka pare-pareho lang tayo ng sources ng information. Oo, correct. Basta, TV. Oo, yun lang. Tapos ilang channel. Oo. Tapos ang hindi ko makakalimutan na sasabihin sa akin ng nanay ko, parang kami magkakapatid, kapag meron kami mga nakuha sa mga ninong at ninang, itatago niya daw. Kasi sasali daw kami sa Milo Super Club, parang ganun. Kasi yun lang yung parang meron noon. Yun lang yung option that time. Oo, yun lang yung option na meron. Ngayon, ang dami na. Ang dami-dami ng Totoo. ibang klaseng sports activities. Iba pa yung hip-hop sa K-pop. 'Di ba? Iba pa yung gymnastics sa aero gymnastics, 'di ba? Totoo yun. Dati iisa lang pong direksyon ng lahat eh. Kapag ka medyo matangkad ka, basic, basketball 'yan, 'di ba? Oo. Kapag ka medyo parang mamasel, ganyan, 'di ba? Basic, magsi-swimming 'yan, ganun. Kapag ka very feminine yung bata, ballerina 'yan, 'di ba? Ganun, yun lang kasi talaga. Ngayon hindi na eh. Kaya nga meron ng traditional, progressive learning, homeschool, 'di ba? Basta ako bilib na bilib talaga ako sa mga nag-homeschool. As in Kasi? talaga. Kasi yung pasensya ko, partner, kasi ikli ng kilay ko. Hindi ko carry. Diba? Oo, Hindi mo kayang Hindi ko kayang magtutok ng ganon na parang yun lang yung, iba sa tututukan ko na ito yung gagawin. Kakainin mo yung Crayola ng anak mo. Ay, totoo yan, pag partner. naubos yung pasensya mo. Kasi alam mo yun, pwede kasi akong ganito parang in-explain ko na maigi. Tapos kunyari, in-explain ko na maigi, ganyan. Tapos oo nang oo. Nung tinanong ko, hindi niya pa rin na-gets, partner. Gusto ko talaga magtumba ng electric fan tsaka ng refrigerator at the same time. Kaya nakakabilib yung mga nag-homeschool. Yung maraming yung mga taon. nag-tutor din. Ang galing. Kakabilib, promise. Tama po yan. Magbaon kayo ng mahabang pasensya. Hindi talaga biro yung nag-homeschool, yung mag-tutor, o yung magturo ka sa anak mo. Kahit sabihing 1 hour lang yun, nakakaubos talaga siya ng pasensya. Correct. Di ba na-share ko Totoo. nga, hindi naman ako magagalitin na tao. Pero nalukot ko yung papel ng anak ko eh. Yung, alam mo, Nanggigil kasi ako. kasi nga, di ba, parang very Ito nga. Alam ko yung nangyari before that, partner. Relate lahat ng mga parents na ang pasensya ay kasing ikli ng kilay nila. Before that, na-imagine naman kita, partner, kung gaano ka kapasensyosong pagpapaliwanag. Alam mo yun, parang talagang iniintindi mo siya, minamahal, ganon. Tapos nung tinanong mo, hindi niya pa rin pala nakuha. Makakalukot ka talaga. Buti nga papel lang niya lukot mo. Ako, partner, ilang beses ko na nalukot yung mukha ng anak ko. Waiting lang talaga Anak ako. yung mukha ng anak kinilukot. Waiting na lang talaga akong yung magka-idea siya tapos i-post ako. Tapos Yung wala ka mapasya ko. nakita pwede lukutin sa bahay nyo. Eto na lang, mukha ng anak ko, pwede na to. Iba. Kaya nga, paulit-ulit ko talagang sinasabi yan. Stay at home moms who homeschool, yan, na talagang bilib na bilib ako sa mga tao yan. Kasi palibasa, hindi ilang years na tayong nag-work. So working parents tayo, 'di ba? Kailan natin na-experience mag-stay at home nung pandemic. At nung pandemic na 'yon, si partner nga na homebody, parang nag-anxiety din ng ever so slight. Nabalisa din ng ever so slight, 'di ba? So, paano na lang yung mga taong dito, yung everyday, yun talaga yung ganap nila, stay at home. Totoo yun. Galing nakakabilib. Kaya hindi mo talaga masasabi na parang yung working parents lang yung masasabi mong magagaling. Or yung stay-at-home parents, yung masasabi mo lang na sila lang ang magagaling. May kapwa, may mga kanya-kanya talagang levels ng kagalingan. May kanya-kanya naman tayo ng strength, di ba? Correct. Kung ang strength mo talaga yung working ka,
para maibigay yung needs ng mga anak mo or ng family mo. That's also good. Tama. Pero may mga parents na ang strength nila talaga mga gawaing bahay. Totoo. Diba? Strength Talaga, nila yun. Sobrang nakakabilib din yun. Oo, correct. Nakakabilib yung Hindi biro yun Oo, mag-maintain ng household. Hindi lang partner, yung parang ibang level na mga pagtupi ng mga damit, yung pagsalansan ng tama sa lagayan. Correct. Skill yun eh. Hindi ko yan hindi ko natutunan. Alam mo yun? Na madalas disregarded, madalas underestimated. Pasalamat kayo pag umuwi kayo ng bahay, malinis yung bahay nyo. Correct. 'Di ba nakasalansan yung mga plato ninyo, yung mga damit nyo nakaayos. Tama. Hindi biro yung mga ganung activities sa loob ng bahay. Tinatawag nating activities na Correct. responsibilities. Totoo. 'Di ba? Basta nakakabilib. And at the same time, may mga tao din naman talagang nakakabilib kung papaanong they spend much more time or hinahayaan na lang to spend much more time at work versus the home kasi nga kailangan nila mag-provide. So, may kanya-kanya po talaga. Mas maganda dito yung karerang kabayo. Ano ba ibig sabihin ng karerang kabayo? Yung hindi ka Takbo ka lang ng takbo. Takbo ka lang ng takbo ng dire-diretso. Ng sarili mong karera. Yun lang yun. Kasi, pag tumitingin kasi minsan sa palipaligid, nadidiskaril ka eh. Like, nito lang umaga, may nag-PM sa akin sa Instagram. Hindi ko na mahanap yung kanya message eh. Pero yung pinaka summary o gist ng kanyang mensahe is, nagtatanong siya, sabi niya, nag-work siya sa ibang bansa. Nakapangasawa siya ng blue-eyed na afam. Tapos, kung tutuusin, maganda din talaga yung kanyang trabaho doon. Maayos yung kanyang buhay. Kumbaga, talagang masasabi mo nga, siya na all. Oo. Pero sabi niya, ang concern niya, nung nalaman niya daw na yung isa niyang kumars, mag-a-abroad na rin. Oh. Nagkaroon daw siya ng inggit na to the point na sinustok niya kung kailan pupunta. Okay. Basta yung mga ganon. Sabi niya, bakit ako nakakaramdam ng ganito? Kung tutuusin, ako naman mismo, may sarili ding mga grasya. At yun yung sinabi niya. Maganda ang trabaho, may blue-eyed afam, ganyan. Bakit biglang, nung nakita niya yung post ng kumars niya, may inggit siyang na-develop na hindi naman dapat. So, Okay. nagtatanong siya ng opinion natin tungkol dito. Ganun. Busy kami. Busy kami, magpapapicture kami, ID picture. Mahaba pa May yung gagawin pila. kami ngayon, Correct. oo. So, next time na lang yung topic na yan. Charot! I think dito papasok yung karerang kabayo. Oo. Kasi totoo yun eh. Kapag nagsimula ka talagang mag-compare kung ano yung nangyayari sa buhay mo versus sa nangyayari sa buhay ng ibang tao, magkakaroon talaga ng comparison. Correct. Tendency is, magkaiba maiinggit talaga ka. Oo magkaiba eh. Totoo. Magkakaiba tayo ng laban sa buhay. Totoo. That's the bottom line. Magkakaiba tayo ng blessings, mas Yes. magkakaiba din tayo ng problema. Correct. So hindi tayo pwedeng magkumpara. Kasi Totoo yun. maaring ito nga yung blessings niya na kinaiinggitan mo pero hindi mo alam yung higit na challenges na meron siya na hindi mo naman din kaiinggitan. And normally, Diba? hindi declared kasi yun. Correct. Ang problema, hindi natin alam kung ano yung nasa isip, ano yung dinadamdam, ano yung pinagdadaanan ng taong yon unless ikwento sa atin. Tama. So doon pa lang, malaki na yung pagkakaiba eh. Iba yung laban niya, iba yung laban mo. Correct. Ang nakikita lang kadalasan natin, yung mga tangible things. Yung mga nahahawakan. Which we consider sometimes blessings. Magkaroon ng bagong TV, makapunta sa ganitong lugar, Yan. di ba, makabili ng bagong sapatos, bagong cellphone. Swerte naman yan, napaka-blessed naman yan, nakabili siya ng bagong cellphone. Hindi laging ganun. Minsan yung magkaroon ka lang ng masayang pamilya, blessing yun eh. Minsan hindi natin alam yun. Correct. Nakatanggap ka ng biyaya ng malaking TV, pero hindi ka masaya. Di ba, mag-isa ka lang nanonood. Tama. Versus doon sa isang mong kaibigan, hindi nakabili ng bagong TV pero nagtatawanan sa loob ng bahay. True. 'Di ba? Nag-video okay sa lumang TV. Correct, Oo, 'di ba? magkaiba kayo nun. Kailangan pukpukin pa yung TV para makapag-video okay, 'di ba? Pero yung kaligayahan nila wagas. Correct So ka. magkaiba talaga eh. Yun lang din yung gusto nating sabihin dun sa Mary Rose yata or Mary Ann yung nag-message na karerang kabayo na lang, 'di ba? Takbo ka lang ng takbo sa sarili mong karera. Kung titingin ka man sa iba, I think for the purpose of helping, 'di ba? Kung gusto mong tumulong, ganon. Pero kung ang purpose ay ano na kaya ang ginagawa niyo? Ilan na kaya yung TV nila? Oo. 'Di ba? Marami na kaya silang tosino? Ang dami. Frozen na kaya yung Frozen na longganisa kaya, nila.
Kasi mag-overthink ka niyan eh. Totoo. Nakaluto na kaya siya ng gelatin? Correct. Yung kayang laman ng selekta nilang galon, talagang tunay ang laman. Gulay ka laman, galunggong, o tunay na cookies and cream. Di ba? In-overthink mo na yung blessings ng iba, samantalang ikaw mismo sa sarili mong buhay, hindi ka na nga magkanda o gaga. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Muli ako po sa Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun! This portion ACS Manufacturing